Ang trabaho natin ngayon ay motor maintenance. So, pinull out natin itong pump motor. Papalit tayo ng bearing. Ito ang kanyang winding. Okay. And then ito ang kanyang bearing at seal. Okay. Ito yung kanyang mga screw support. Ito yung kanyang rotor. Yan, nilinisan natin yan kanina. Sobrang kalawang kanina. So yan na, takip yan, ang dumi niya kanina. So at yung mga nababakbak na pintura tinanggal na natin, tapos pipinturahan na lang. Then ito, napaka-corroded na itong cast iron na to. So ngayon, after sandblasting, bumokay siya ng konti. Ayan. So ito yung kanyang mga takip. Ito kanyang propeller.
Bye!